Game. Hello. Enjoy time. Hindi, mayroon pa yung sayo ni... Parang din, mayroon yung mga parehas din. Palit tayo po tayo. Balik mo muna yun doon, huwag mo muna yung lalaro. Kung ano yung lalaro. Lalagyan ito na yun. Kasi ko na mo takot sa may cellphone to. Ibibidyo to ni. Happy birthday to Unong barangay? Gusto ko mag-ibigay ko sa Birthday to Lelen. Happy birthday to you. I think. Kal. You don't touch. Again. Around. Hudi. Takot.
May 12 lang. Kumalong na yung lalaki. YouTube Music Room. Ada para ngajar. Ay, awanan niya. Bisa. Alas, copyright. Buron. Buron ba ako? Awanan, 23 na. 21 lang. Ganyan dito nila. Expose kami dito.
ko. Ulan, ulan, ulan. Malamig.